Maing buntag mga bossing, welcome to our channel. You're watching Life in the True North.
So mo lang to mga bossing, mo to ang among Sabado diri sa Canada. Simple lang kayo, mga grocery, mga limpyo sa balay, magluto, dahil magpahulay, magtanaw YouTube, pura ragyabog na sa Pilipinas. So mo lang to, salamat sa pagtanaw. Please like, share, and subscribe, and hit that notification bell to the next upload. Thank you and God bless.